Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Tulad po ng ating nakagawian mga kaibigan, unahin po natin ang ating panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso ang aming pasasalamat. Kaming mga naglilingkod sa bayan bilang mga online media broadcasters, mga mobile journalists, 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw, at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi kaming mga tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon kung ano ang nakararami, maghaka-haka at makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood at mga mambabasa, pati na ang mga taga-suporta, na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa, ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Inaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid po ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan, nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. XBOC Chief La Peña sinampahan po ng patong-patong na kaso ng National Bureau of Investigation. La Peña wala daw accountability sa Cebu smuggling ayon kay Barbers. Samantala, Ombudsman pinuri ng PCGG sa desisyon laban kay Imelda Marcos. Libu-libong mga guro naman tinatayang mawawalan po ng trabaho oras na alisin po ang subject na Filipino at panitikan sa kolehiyo. 200 pisong subsidy sa mga minimum wage earners hindi pa matiyak ng Labor Department. PhilHealth, 6.8 bilyong piso na umano ang utang sa PHAP or Private Hospitals Association of the Philippines. COMELEC tiniyak naman ang mapayapang plebisito sa BOL. Duterte, dapat na lang daw mag-focus sa mga problema ng bansa kesa mambatikos ayon kay Pangilinan.
Samantala, bumagsak na eroplano po ng US Navy sa Philippine Sea, iniimbestigahan na. At ang ating tanong naman sa bayan ngayong gabi po, mga ginigiliw natin taga-subaybay, sang-ayon ba kayo sa pahayag ni Congressman Barbers na walang pananagutan daw sila Peña sa shabu smuggling sa BOC? Repeat, sang-ayon ba kayo sa naging pahayag ni Congressman Barbers na walang pananagutan daw sila Peña sa shabu smuggling sa Bureau of Customs? Mga kaibigan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Nahame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Asero dito po sa Leader ng Philippines. At sumasa inyo po ng live on HD quality at napapanood po ng malaganap at napakalinaw po sa buong mundo. Hello! Hi sa mga OFW at mga suki po nating mga tagapanood sa mga dako kayo ng Pilipinas at mundo naroon. Everybody's welcome sa ating palatuntunan, ang programang nananatili pong matatag para po sa katotohanan, katwiran at panig po ng batas. Ayan, sige. Mga kaibigan, ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175. At ang isa pang number natin ay parang humihina yung ating signal natin. Tignan mo nga. At parang nawawala-wala. Ha? Talagang ang ayan. Naputol yata tayo, Brad. Parang naputol tayo. Ha? Okay pa rin? Live pa rin, ano? Naka-live pa rin tayo, mga kaibigan. Pasensya na po kayo at naninibago ako rito at tatalon-talon. Naka-live pa rin tayo, no? Okay pa rin tayo. Hay, nako. Salamat po, mga kapatid. Happy birthday sa mga may birthday po ngayong araw po ng Tuesday, November 13, 2018. Buong persa po ng Leader ng Philippines, kasama po natin sa ating paglilingkod sa gabi pong ito ng Tuesday. Ang News and Current Affairs, Operations, Live Streaming, and Creative. Sa ngayon po ang ating palatuntunan pinalilipad ni Creative Director Mark Anthony Reynoso. Katuwang niya po si Clarence Andaya. Samantala yung ating Operations Head ay nakatungtong pa rin sa Kabayong Bakal. Papunta po sa ating studio. At samantalang si ating head writer, producer Angeline Valencia ay naka-remote pa rin sa ating palatuntunan. Sige. At tulad po ng dati, ayan, bumabagal na naman daw yung signal ng PLDT. PLDT talaga, no? Ito'y namumuro talaga ito sa atin, ano? Bakit kaya ganon? Anyway, parang talagang nangangailangan tayo ng third telco na. Shoutout po sa mga taga-Media Without Borders. Regional Office 8 with President Miriam Desacada. In yours truly, Auditor Hill Anesito Tamayo and the rest of the members and officials. Yan. Media Without Borders. Ayos yan. Yan. Hinahangaan po natin yung mga medyang kasapi po dyan na matitindi po magsagawa ng mga investigative reports and write-ups. And buena manong nagparamdam po sa atin si partner Camilo Meliendez. Ayan, at si Pasukin Riders. Magandang gabi po, Sir Errol, sabi niya. At si James Garcia. Magandang gabi po, Sir Errol. Pabati naman po si L. Javier Presidente ng Pasukin Riders and to all riders ng Ilocos Labia. Ilocos Labia talaga. Talagang ang bagal ng JR Bio dyan sa Saudi Arabia. Kumusta ka dyan? Joy Jonathan Biray. Live na po kayo, sir. Malinaw po sa Bolang Kristal. Ang viewing po kami dito sa Cabadbaran City sa Mindanao. Oy, magandang gabi po sa mga nandyan po sa Cabadbaran City sa Mindanao Islands. Ayan. Salamat po sa mga nakasilip po sa ating palatuntunan. Ulitin ko po ang ating survey question. Sang-ayon ba kayo sa naging pahayag ni Congressman Barbers na walang pananagutan daw sila Peña sa shabu smuggling sa BOC?
Di ba, inilipat na po ni PRRD si La Peña sa TESDA. Ayan, because of the controversy na kanyang kinarap sa pagkakalusot papasok sa ating bansa galing China ng bulto-bultong Cebu at pinag-uusapan pong sabi nga po ay mahigit 10 bilyong pisong halaga po ng Cebu. Pero para daw lumamig ang issue kay La Peña, sabi ni PRRD, ilipat siya sa TESDA. Yan, nilipat na nga. At na-promote pa yung kanyang level ng posisyon sapagkat mula sa isang bureau officer, bureau commissioner, siya po'y nasa level na po ngayon ng isang cabinet secretary. Wow! Wow talaga! Sige, ngayon, yan po ang pag-usapan natin. Meron po tayong 100 pesos load na premyo sa may pinakamagandang komento. Yan. Para po mag-qualify kayo, Kuya Clarence, lagyan nga natin ito ng power supply yung aking dito at naiwan doon sa low bat na sabi dito. Low bat. Ayan. Ayan. Sige. Baka mag-brown out din itong aking monitor dito para hindi tayo ma-brown outan itong monitor natin. Sige, tuloy-tuloy po tayo. 0927-494-2175 sa mga nais pong sumali ng live sa ating palatuntunan. Diyan na lang, sige. Dito na lang sa ilalim. Sorry po kailangan ko ikabit itong power supply ng ating laptop para siguradong hindi tayo ma-brown outan. At sa mga gumagamit po ng Smart, 0949736500 ang ating numero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige. Mga kaibigan, kasama po natin ang buong siyempre ng mga tagapag-ulat ng Leader News Philippines. At buwan naman ang report, panoorin na po natin. Sino unahin natin sa ating mga katoto? Unahin natin si Nolan? Or si Jojo? Jojo muna, no? Puntahan muna natin, namimiss natin si paring Jojo Sikat, ang ating nakabit dyan sa Senate of the Republic of the Philippines. Alamin natin ang mga nangyari sa Senado ngayon pong araw na ito. Habang kayo po ay nanonood, ay magparamdam lamang po kayo sapagkat garantisadong yan po ay babasahin natin. Pero the best, mag-comment po kayo sa ating tanong na ang ating tanong sa bayan ngayong gabi po ay sang-ayon ba kayo sa naging pahayag ni Congressman Barbers na walang pananagutan daw si La Peña sa Cebu smuggling sa BOC? Pero mga kaibigan, may balita akong babasahin mamaya na sinampahan ng patong-patong na kaso ng graft at administratibo si La Peña sa mga nakalusot nawala, naglahong mga container vans. Imagine ninyo, sa tungki ng ilong ni La Peña, 100 container vans po ang bigla na lang naglaho. Ayan. Pero na-recover naman daw 85. Wala na yung laman. Wala na yung laman. Ayan. Ayan. Pero ang mas matindi yung Cebu. Nakalusot, nung abutan, kakahabol ng PIDEA, wala na yung laman po ng magnetic metal lifters. Nadali na po, naitakas na ng sindikato ng Cebu na talagang sobrang tatapang, sobrang lakas sa gobyerno ngayon. Imagine niyo, dinadaan pa sa BOC, At wala daw pananagutan si La Peña. Sabi, ang nakakatuwa dito, ay para kay pang iniimbestigahan ng Kamara kung ganyan din ang statement ng congressman. Pero, isang congressman lamang ang nagsalita, no? But, ang pinakamaganda po rito ay kayo po ang magsalita sapagkat alam nyo, ang mga kongresista ay sinisweldohan po yan ng ating mga buwis, Sweldo pong galing sa ating buwis ang tinatanggap po nila. At kung ano-ano pang mga pondo, 70 million pesos in a year. Sa isang term, 3 years. 210 million pesos ang napapunta sa isang congressman na budget po nila. At ginagastos po nila yan sa kung ano-anong mga pinagkakagustusan po nila. Tapos may mga investigasyong ganito. Parang pinipreempt naman ni Barbers, di pa tapos yung investigasyon. Nilinis niya na kagad. Anyway,
Ang pinaka-importante sa atin ngayong gabi ay yung inyo po mga komento, ha? Kaya po binubuksan natin ang topic. Sangayon ba kayo sa pahayag ni Congressman Barbers na walang pananagutan sila Peña sa smuggling ng Cebu sa BOC? Gandang panood sa lahat. More power, idol, paring Errol Dacame. Sabi ni paring Bong David, ang founder po ng MCBO na napakarami pong mga OFW, mga distress OFW yung natutulungan. Kumusta ka na dyan, partner, sa the Netherlands? Maraming naghahanap sa'yo rito, pero don't you worry, hindi utang. Huh? Mga nagmamahal sa'yo. Sana pag-schedule natin, partner, ng oath-taking ng mga board of directors of officers ng POBO ay makauwi ka, no? Mura lang naman ng pamasahe sa Netherlands, ba? Kayang-kaya mo yan. Oras po natin, mga kapatid. Eksakto na pong anong oras na ba tayo? 35 minutes makalipas na po ang alas 7 ng gabi at patuloy po kayong nanonood sa ating palatuntunang Kamao ng Asero. Baka ready na yung ating mga mag-uulat, ano? Habang yung mga tagapanood po natin ay excited na mapanood ang kanilang mga reports ng ating mga masisipag na reporter. Ayan. Okay, sige. Magandang panonood din po sa mga nasa Metro Manila. Siyempre, mga karatig na lalawigan, rehiyon, mga key cities. We have 143 key cities in the Philippines. Mga pangunahing lungsod sa Pilipinas. Marami po yan. And I am dreaming, pinapangarap po natin, pinaplano po natin na magkaroon ng mga correspondence sa kada key city ng ating bansa, no? So 142 key cities, dahil nais po natin bigyan ng boses, nais po nating mabigyan ng pagkakataon ng kada lungsod sa ating bansa ay makapagbalita at maipaalam sa nakararami, especially yung mga magagandang nangyayari. No, lahat po ng balita sa mga key cities ay gusto ko pong maipabatid natin sa buong mundo sa pamamagitan ng Leaders Philippines. So sa madaling sabi, mga kaibigan, binubuksan po natin doon po sa mga interesadong sumali po sa atin at nais pong makibahagi sa ating public service, sa ating vocation sa online broadcast, maging correspondents po ng Leaders Philippines. At kami po ay willing kayong i-train. We will provide free training and workshop doon po sa ating tinatawag na mobile journalism concepts and strategies para yung tinatawag nating digital storytelling ay magawa po ninyo at maipabatid po natin sa ating mga viewers ang mga magagandang nangyayari mula sa inyo pong mga respective cities, mga key cities in the country. Alright, ulitin natin ang ating survey question. Sang-ayon ba kayo sa pahayag ni Congressman Barbers na walang pananagutan daw sila Peña sa Cebu smuggling sa BOC, mga kapatid? Ayan. Para po kayo makwalify sa ating premium 100 pesos load, all you have to do is i-like po ninyong ating FB page ng Leaders Philippines at ang live video ng Kamao ng Asero. At mag-comment po kayo. And thirdly, dapat i-share po ninyong ating live video ng Kamao ng Asero. Ayan. Si Mayora Cecil Salvador, ang ating manok na kandidato sa pagka-mayor po dyan sa Maynila. Nanonood po sa atin. Mayora, good evening. And kumusta sa mga katropa po natin dyan, mga kahukbo na nakabase naman sa lungsod ng Maynila. Ang lungsod po ng Maynila ngayon, napakabantot. Diyos ko po. Sobrang pumangit po ngayon ang lungsod ng Maynila. Bakit ba ganun ang nangyari dyan, paring Rap? Sa iyong pamamahala. And tila ang mga taga-Maynila naghahanap po ng mas magandang liderato. At ako po ay naniniwala na kapag sinubukan niyo po ang isang babae na muna ang manungkulan, nasubukan na po ang kalalakihan, di ba? Baka pwede namang babae naman ang subukan po ninyo bilang alkalde dyan sa lungsod ng Maynila. Cecil Salvador, yan. Yan ang pangalan, ha? Yan ang pangalan. Sige,
Kung ready na, si partner Boyet muna. Si Boyet muna. Sige, unahin muna natin ang report ni partner Boyet G. Ano ang kanyang lead partner? Ilagay mo nga, baka may pagkakataon mabasa natin dito sa monitor, no? Kaya bang ilagay yan? Kaya ilagay or silipin ko dito sa isang monitor natin. Yan. Sige. Batiin ko rin muna yung ating mga kahukbo sa hukbong federal ng kilusang pagbabago. Ang ating Tatay Doming Aspiras Cañero. At si Attorney Milanio Batas Mauricio Jr. yung ating Vice Chairman, Vice President. At yung ating Executive Vice Chairman, Congressman Bertito Hashimoto ng 3rd District ng Tarlac. Yan. Nasa New York pa si Sir. At kailangan nating ikampanya yan pagdating ng campaign period. Ano? Ikinakatuko na ngayon sa mga taga 3rd District ng Tarlac. Ang pangalan ay Congressman Bertito. Yan, Bert Hashimoto. More power to your program, Kuya Errol, sabi ni Grace. Yan, na pinalitan ang kanyang pangalang UC. Kumusta ka dyan, Grace? Sige, dakuan muna natin ang report ni partner Boyet G. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ready na ang kanyang report. Partner, magandang gabi sa'yo. Go ahead, please. Paring Boyet, magandang gabi sa'yo. Pasok ka. Paring Boyet, hindi niya ako naririnig. Pero naniniwala ang... Go ahead. Yes. Yes, go ahead. Go ahead. May audio na, may audio. Yes, there is. Go ahead. Hello, Go ahead, partner Boyet. Go ahead. Aaron. Go ahead. I'm hearing you. Aaron, naniniwala ang Team Pilipinas Party List na makakalusot sila sa ginagawang pagsasala ng Commission on Election sa mga party list na nagsumite ng kanilang Certificate of Candidacy noong... Go ahead. Boyet, go ahead. Nanindigan kasi si Sander King Sigua, first nominee ng Team Pilipinas Party List, na nire-representa umano nila ang marginalized sector ng turismo na pangunahin namang advokasya ng naturang grupo. Sinabi ni Sigua, tricycle sa Boracay, lahat po sila nagtatrabaho because of tourism. They are workers of tourism and they are marginalized. Ipinagmamalaki ng Team Pilipinas Party List na malaki ang naiambag nila sa pamalaan para sa pagpapalakas at pagpapaunlad ng turismo sa bansa dahil sa ginagawang pagbibigay kaalaman at awareness sa mga may-ari ng hotel and restaurant, mga empleyado nito at sa mga may-ari ng negosyong may kinalaman sa turismo. Una nang dinismiss ang Talagang mga tourism practitioners, mga educators na talagang naniniwala sa tourism. Boyet. At ito po ang naging layunin namin. Simula ho naitayo ang aming organisasyon 10 years ago. 10 years na po yung organisasyon namin. Ngayon lang po kami sumali at nagtangkang maging accredited party. Go ahead, Boyet. una nang dismiss ang COC ng Team Pilipinas Party List, ngunit umapila sila sa COMELEC at iginigiliit na lehitimong marginalized sector sila at lehitimong party list. Samantala, 10 taon nang isinusulong ng Team Pilipinas ang kanilang advokasya at pinasok ang politika para mapalawig ang kanilang adhikain. Para sa Kamaong Asero, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Boyet Guillermo. Ayan, sige, pasensya na at medyo na rock and roll yung mga ko natin dito.
tumama ba yung ano? Kasi hindi ko marinig masyado yung ano. Okay naman, tumama yung mga video. Salamat po, paring Boyet, live mula sa Southern Metro Manila. Oras po natin mga kapatid, 16 minutos bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Mamaya po pagsapit ng alas 8, ang programang Bible Cafe ni Pastor Ram. By the way, si Pastor Ram ay nasa Tarlac area, pero yung mga kasama po ay mag-live dito sa studio. And yun nga po ang kagandahan sa ating technology. Kahit nasa malayo ang anchor, ay pwede pong umere sa atin as if nasa studio po tayo. O nasa studio po sila. Areglado, ulitin natin ang ating survey question. Sang-ayon ba kayo sa pahayag ni Congressman Barbers na walang pananagutan daw sila Peña sa Cebu smuggling sa BOC? Ayan. Sige. So, ituloy muna na yung mga report sa paring partner Mark para ma-prioritize natin yan. Ayan. Sige. Isinod po natin ang report ni Nolan Ariola sa ating palatuntunan sa oras pong 15 minutos bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Ang DepEd daw po ay naglunsad ng proyektong Cyber Safe. Yan, Be Cyber Safe. Para maging safe daw ang mga estudyante sa kung ano nang nangyayari sa online. Magandang project na yan ng DepEd. Alamin natin sa report. Live mula sa DepEd, hatid ni Nolan Ariola. Nolan, go ahead please. Hindi lahat ng nasa internet ay totoo. Ito ang pinakaunang lesson para sa mga bata. Kaya naman naglunsad ang Department of Education, Stairway Foundation at Internet and Mobile Marketing Association of the Philippines, so IMAP, ng hashtag BeCyberSafe na naglalayong maturuan at mabigyan ng information ng mga guro, magulang at nakakatanda ang mga bata laban sa pornography, cyberbullying, internet chat at online gaming. Ayon kay Attorney Josephine Maribuhok, OIC Undersecretary for Legal Affairs ng DepEd, malaking bahagi ang gagapanan dito ng mga nakakatanda para maging cyber safe ang mga bata. And nameless. So what we are trying to do is to teach children to have the skills to protect themselves. Sila mismo ang matututong mag-protect sa sarili nila, na hindi sila, halimbawa, mag-friend sa Facebook na hindi nila kakilala, na baka magdulot sa kanilang pahamak. So yan po ang tuturo natin dito sa cyber safety. At isa pa pong gusto natin itulong dito ay na yung pong mga magulang at yung mga guro, yung mga nakatatanda, ay malaki yung bahagi dito sa cyber safety ng ating mga bata. Kaya't yung ating pong mga materials, these are videos, brochures, posters, ay directed not just to children but also to the adults who will be supervising or guiding our children. At malaki po ang pasasalamat ng DepEd dahil nakikita niyo naman po yung mga materials natin, no? Very child-friendly, very attractive because we want to speak the language of the child. So, kung yan po ang kanilang lengguwahe, alam po natin yan, di ba? Yung kung halimbawa sa mga social media, iba na po, puro letra na lang, no? Minsan mga, what do you mean? WDYM na lang ang isinusulat nila. So, these materials are meant to precisely speak to the child in their language so that we can communicate effectively our message that they need to be empowered, they need to be equipped to be able to withstand and to fight against all these abuses and harm that might befall them when they go to the internet. Okay, salamat. Thank you, ma'am. Ayon naman kina Israel Diloy, Senior Advocacy Officer ng Stairway Foundation at Karen Alba Alday, Advocacy Committee Head ng IMAP, maaari mag-download ng mga videos para mapanood ng mga bata na kung saan maraming information ang matututunan dito. So para sa kalaman po ng publiko, ano po itong Be Cyber Safe? Yung Be Cyber Safe ay isang programa o collaboration ng Department of Education, Stairway Foundation at ng Internet and Mobile Marketing Association of the Philippines. Basically, nag-create kami at nag-launch ngayon ng mga educational materials on online safety or cyber safety. Ang target group ay mga bata sa DepEd schools at siya ay mga materials na pwedeng gamitin ng mga teachers at pati na rin mga parents. Ito po yung campaign that IMAP, yung Internet and Mobile Marketing Association of the Philippines, together with the DepEd and Stairway Foundation,
that will be launching. So ito po ay para sa, just to make sure that our kids are safe online. So marami po kaming inihanda for you guys so that you can see the ang daming levels ng program, which starts off with a launch video, tapos may mga educational materials din po kami as teacher aids for our teachers na magagamit po nila sa pagtuturo, at meron din po silang pwede din po kahit sino na gustong mas may matutunan pa about cyber safety, pwede din po nilang makuha ng maraming information, mga videos nila namin. And then the last leg po is we're developing also a chatbot together with our partners. Malaking bahagi din ang gagampanan ng Philippine National Police para sa proteksyon ng mga bata ayon kay Police Chief Superintendent William Vacaventa, ang hepe ng Women and Children Protection Center. Purposely, kasi the PNP having the Women and Children Protection Center as the focal unit of the Philippine National Police, is in charge of investigating all violence against women and children, as well as other gender-based violence. So part of that, meron din kaming kasama, and meron kaming unit in the Women and Children Protection Center, which is the Internet Crime Against Children. So kami po yung nag-imbestiga lalo dun sa mga growing global concern ngayon, yung online sexual exploitation of children, as well as yung sexual abuses involving children with the use of internet. Mula rito sa Department of Education, Pasig City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan Ariola. Live sa ating palatuntunan mula dyan sa DepEd. Samantala, mga kaibigan, 9 minutos bago po sumapit ang alas 8 ng gabi, tayo po at exactly 8 o'clock ay mag-wind up po tayo sapagkat kailangan natin bigyan din ng susunod na palatuntunan, Bible Cafe. Si Kabayan, si Amigo, si Kabarangay, si Engineer, si Pinsan, si Primong Engineer Ike Boboyo. Nanonood po sa atin. Thank you, Primo. At dispensa po sa aming may mga glitches ngayon yung at na-rock and roll kasi yung mga connection sa aming studio dahil nag-test broadcast po kami sa Rojas Boulevard at mayroon po tayong gagawing malaking live activity sa darating na November 18 sa Sunday. 13 na ngayon sa 18 tayo po ay may coverage po dyan sa Rojas Boulevard sa Palacio de Maynila. November 18, umaga hanggang alas 12 po ng tanghali. So, medyo nagalaw yung mga gamit natin at konting dispensa. Pero ayos lamang. Ang atin pong 100 pisong load ay naghihintay pa rin sa may pinakamagandang komento. Ayan, sa may pinakamagandang sagot sa ating tanong, sang-ayon ba kayo sa naging pahayag ni Congressman Barbers na walang pananagutan sila Peña? Yan, sa Cebu smuggling daw na nangyayari dyan noong panahonan niya pa dyan sa Bureau of Customs. Sang-ayon ba kayo o hindi? Ayan po, itawag po ninyo, i-text po ninyo, i-comment po ninyo sa ating palatuntunan. Ayan, at bueno, ang 100 pisong load ay mapapasahin nyo po kung magka-qualify kayo. At you can simply qualify by number 1, i-like po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines at ang ating live video. Number 2, mag-comment po kayo. At number 3, kayo po ay mag-share ng ating live video ng Kamaong Asero. Jeffrey Carlos, nanonood din at nakasilip din po sa atin. Sige, isunod-sunod na natin, partner, yung mga reports. Kung ready na ang iba pa mga reports, ipasok na natin. At nakalinyada ang mga reports ni na partner Jojo Sikat. Nako, itong kikibot-kibot ang ating internet. Bakit kaya ganon? Bumagal ang signal po ng PLDT. Alam niyo po, kami, sa totoo lamang, kami po sa studio may pinakamalakas na koneksyon ng fiber, PLDT fiber internet connection. 200 Mbps, pero look at what do we get? What do we get? Walang silbi. Yan, walang silbi ang
serbisyo ngayon ng PLDT. Dapat ang hirap mag-convert ng mga video ng mga reporters natin. Huh? Dapat nito, i-report ito bukas nang i-rebate nila ito sa ating matatanggap na bill. I-deduct nila itong walang kwentang serbisyong ito ng ng PLDT. Ay, nako. Yan ang problema sa kailangan na talaga ang third telco. Yan. Dali Jane. Si Dali sa Laguna. By the way, tayo po'y nakikiramay sa pagpanaw at sumakabilang buhay na po ang lolo ni Dali dyan sa Laguna. At tayo po'y nagpaparating ng condolences yan sa buong pamilya. At talagang ganun ang buhay. Hindi natin alam kung kailan at kung saan at kung paano. Parang Hil, yung istorya mo talagang parang bukas na ito at hindi ma-convert. Napakabagal ngayon ang internet sa studio natin. Buwisit ang serbisyo ng PLDT. Alright, unahin natin yung ready na. Kung sino ang ready dyan, ipasok na natin. Kung sino na ang ready dyan. Gagawan nga natin ang para na mabasa ko yung lead-in para hindi na parang ayan, asan yung mga reports natin. Pati yung pati yung ibang mga natin, naglolo ko talaga. Sorry po pagagandahin natin ito bukas. Don't worry. Bukas mas magiging okay ito at i-adjust natin ng maayos. Yan. Sige. Ano bang uunahin natin? Si paring Jojo ba? Unahin natin? Isunod na natin? I-live na lang? I-live na lang? Phone patch? I-phone patch muna? Yan. Sige. Tawagan natin muna ang ating kakampi sa Senado. Sorry po talaga at maraming mga technical concerns na paplansyahin po tayo mamaya. Ayan, so okay. Samantala mga kaibigan, dapat nandito sa studio natin si senatorial candidate Gerald Arcega at nakatakda sana nating makausap. Kasama po si Vice Mayoralty candidate Team Gabriel ng Muntinlupa City. Bigla-biglang nagkaroon ng changes yung kanilang schedule at may kailangan pong kausapin sa somewhere dyan sa Pampanga. At kinailangan pong magpaalam ng maga. Hindi tuloy nakasalang sa ating palatuntunan. Magandang gabi po ulit sa ating founder, chairman, president ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago, Tatay Doming Aspiras Cañero. Nakamonitor ako, papunta tayo sa Isabela, Santiago sa 24. Expected participants, mga 10,000 ang darating. Inaasahan ka doon lahat ng officers na available kasama sa 24. Sige, 24. Nasa tayo? Sa Isabela, Santiago, Isabela, 24. Saturday, next week. Ayan. Sige, we'll go to Santiago, Isabela sa 24. Sabi ng ating Tatay Doming, ang ating tatay sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Ready na, partner? Ready na si partner Jojo, kung ready na. At nauubos yung ating oras. Samantala, ayan, ulitin natin yung ating survey question. What can you say? Sang-ayon ba kayo? Ayan. Bakit ganun? Talagang, yan yung ating survey question. Ayan yung ating survey question.
Ayan, yan, yan, yan. Ayan, yan. Parang pinapractice ko. Ayan. Tugma ba? Tugma? Para akong weather forecaster. Ayan. Ni-imagine. Anong masasabi ninyo? Pabor ba kayo? Sangayon ba kayo sa mga binitawang statement ni... Iniimbestigahan pa lang, parang inabsuelto na, no? So, wala nang silbi yung investigasyon. Yan po ang tingin ko dyan. Anyway, tingnan natin what will be the final findings. Magiging final findings po ng Kongreso. Dahil, yan nga, sila Peña, pinupugpo ng sangkaterbang kasong isinampa ng National Bureau of Investigation. Pero yung kaso po has nothing to do with the drug smuggling. May BO din, di rin ma-download kasi Diyos ko po, ano ba itong PLDT buwis? Kailangan natin itong ipaalam sa kanila na palpak ang serbisyo nila para hindi tayo masingil for the day, no? Imagine ang equivalent ng internet sa atin, 200 pesos per day. Ha? Yan. So, mahal ang binabayaran natin per month. Ikaw, gagamitin lang natin ng saglit, hindi pa matino. My God, I hate drugs. Sige, so what else? What can we do right now? Ang gagawin po natin ngayon ay basahin na muna natin itong ulit. Palagay ko ulitin na natin itong, ibigay na natin muli yung ating mga pangunahing issue sa gabi pong ito. Ex-BO si Chief La Peña sinampahan po ng patong-patong na kaso sa NBI. La Peña, wala daw accountability sa Cebu smuggling ayon kay Barbers. Ombudsman pinuri po ng PCGG sa desisyon laban kay Melda Marcos. Ipinaaresto po ng Sandigan Bayan si Congresswoman Imelda Marcos sa kasong korupsyon. 6 years imprisonment ang desisyon ng Sandigan Bayan. Nga lang, parang may nakita kong statement ni Albayalde na hindi daw nila arestuin si Imelda Marcos dahil baka daw magalit. Totoo ba yun? Sinabi ni Albayalde? PNP Chief? Hindi ko alam kung totoo talagang sinabi niya yun, ha? Okay, so, pero kung totoo man yun, pangit yung salitang yun, ano? Bakit hindi niya na lang sinabi na, teka muna, that's bail. Ang totoo po, bailable. Pwede magpiyansa si Mrs. Marcos. Ayan, so, sa dami po ng kasong isinampa sa mga Marcos pagdating po sa Supreme Court, nalulusaw, nadidismiss. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala mga kaibigan, libo-libong mga guro napipintong mawalan po ng trabaho, oras na alisin po ang mga subject na Pilipino at panitikan sa kolehiyo. 200 pisong subsidy naman para sa mga minimum wage earners sa bansa, hindi pa matiyak po ng Labor Department. PhilHealth, sinasabi pong baon sa utang na 6.8 billion pesos sa mga pribadong ospital daw sa Pilipinas or mga miyembro po ng PHAP. Comelec, tiniyak naman po ang mapayapang plebisito sa BOL. Samantala Duterte, mag-focus na lang daw sa mga problema ng bansa kaysa mambatikos ng ibang politiko ayon kay Senator Pangilinan. Bumagsak naman ang aeroplano ng US Navy sa Philippine Sea. Iniimbestigahan na raw. Ayan. Sige. At yung ating tanong sa bayan mga kaibigan, ay sangayon ba kayo sa naging pahayag ni Congressman Barbers na habang iniimbestigahan sa Congress ang issue po ng Cebu smuggling sa BOC, sinabi niya na pong walang pananagutan sila Peña as if nilinis niya na po ng napakagat, inabsuelto niya na ng napakaaga. Ayan. Sige. Anyway, may mananalo ba ng 100 pesos loan sa ating palatuntunan? Meron ba? Meron ba? Wala? Wala na naman. Gusto ko mamigay ng load eh. Paano yan? Paano yan? Partner Hill. Parang Hill, yung report mo hindi talaga ma-download sa sobrang hina ng internet dito sa studio. 200 Mbps ganito ang dinideliver sa atin ng PLDT. Walang yung PLDT talaga, Kailangan talaga ng third telco. Pagka umabot dito sa studio ang third telco, papalitan talaga natin. Papalitan talaga natin ang ating internet. Yan. Sana may 1,000 Mbps, ano? Pag may 1,000 Mbps, yun ay pakakabit na. Meron bang 1,000?
Sa Singapore, Kuya Mark, alin ang pinakamataas? 300? 300. Eh, bakit? Bawat 300? 1,000? Ayan. So, yan. Okay. Ako mananalo po, sabi ni Phil Rabs. Siya daw ang mananalo. Paano ka mananalo, Phil Rabs? Hindi mo nilike yung FB page natin tsaka yung live video. Hindi ka rin nag-comment. Ayan. Ayan. Sige, mga kaibigan, may winner? Wala. Wala na naman. Bukas, magiging 200 pesos ang load natin. Anyway, ulitin ko po. Ang ating mga katutong minamahal po nating mga kasama sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago ay mga kaibigan nating kumakandidato rin. Team Gabriel sa pagka-BC Alcalde po dyan sa... Pero wala pa namang kinikwento ko lang. I am not yet campaigning. Kinikwento ko lamang po, baka pagalitan tayo ng COMELEC. Kinikwento ko lamang na kandidato ho, nag-file ng candidacy si partner, si kaibigang Team Gabriel bilang Vice Mayor po sa Muntinlupa. Ayan. At ang mayor niya naman si Ate Bes Aguilar. Ayan. At dyan naman po sa lungsod ng Maynila, ang kaibigan naman natin, Mayora Cecil Salvador sa pagka-alkalde. Yan. Vice Mayor niya yata, sino nga yan? Si Elmer Hamyas. Yan, si General Elmer Hamyas. At samantala, of course, itinutulak po ng ating kaibigang senatorial candidate Gerald Arcega ang bitay! Bitay sa mga kurakot na politiko. Ang ganda ng kanyang advocacy. Ako, suportado ko yan. Bitay sa mga kurakot na politiko. Maganda po yan. Sa Patikul Sulu, ang kaibigan po nating kandidato dyan sa pagka-vice alcalde, ang napakabuting ginang. Bing Saluan, na kahit hindi niya kaano-ano, talagang pag tumanghod sa kanilang pintuan, tinutulungan niya. Ganyan yung mga wala siyang plano pero taong bayan na nagtutulak sa kanya. Ganyan ang masarap na pagtakbo. Yun bang hindi ikaw ang may gusto? Taong bayan may gusto, Clarence. Mas masarap ang ganyang sitwasyon. Sa pagka-congressman, siyempre, kaibigan natin, congressman ng 3rd District ng Tarlac, Engineer Bertito Hashimoto. Kinikwento ko I'm not campaigning yet. Hindi pa ako nangangampanya. Pag nangampanya ko, iba Kakaiba ang pangangampanya ko. Pero hindi pa naman campaign period. Ikinikwento ko lamang po sa inyo. Pag mahirap ang huli, kulong agad kahit wala pang sapat na ebidensya. Kung minsay, tinatamnan pa. Pero pag mayaman at opisyal ng gobyerno, gusto nila exempted. Sana ibalansi ang batas. Yan. Sige. Komento yan ni Phil Rabs, ang pinuno, founder po ng BRC, Bull Riders Club of the Philippines. Matitinding mga riders ito. Napakarami rin mga natutulungan ito. Sabi sa akin kanina, imbitado daw ang Leader News sapagkat parang may concert for a cause sila. May concert for a cause. Ano kaya i-live natin yan? No, kaya. So, sige, tingnan natin kung kaya natin i-live yan. Makati area. Sa Makati area yata. At iniimbita ang Leader News na i-cover yung kanilang concert for a cause. Mga kaibigan, sa ilang saglit, ang Bible Cafe program ni Pastor Ram. Dito pa rin po sa Leader News Philippines. At humihingi po ako ng dispensa sapagkat marami pong mga technical concerns ang kailangan nating puliduhin. Bukas po, I assure you mga kaibigan na okay na po ang lahat. May mga ayusin po lamang mga connections and wires na dapat ay may balik ng tama sapagkat binuhat po namin yung aming setup para sa testing test broadcast po sa Rojas Boulevard. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang kasama po natin sa News and Current Affairs, Nolan Ariola, Boyet Guillermo, hindi nakapasok ang report ni partner Jojo Sikat, Nihil Tamayo, marami pa magre-report sana. Dispensa po mga kasama. Bukas areglado na. Ang nagpalipad sa gabing ito ng ating palatuntunan, Creative Director Mark Anthony Reynoso. Katuwang niya po si Clarence Andaya, ang lalaking nagmamahal. Yan, lalaking nagmamahal.
Di ba tama yun? Nagmamahal. Hindi nagagalit, nagmamahal lang. Ayos! Mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga kaibigang PQC Paint Depot at Burgess Co. Auto Parts at ng Long Ridge Philippines, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, Cheryl Dahame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dahame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Naglalag. Buwisit. Palpak na piyang dito. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.